Welcome to my channel! For today's video, kung paano maglagay ng playlist sa ating YouTube channel. Una po ay pupunta tayo sa Chrome and then itype nyo ang youtube.com. Wait lang po natin. Ayan. I-click nyo ang profile icon sa gilid. At your channel. Kung mapapansin nyo po, mayroon na po akong isang playlist dito about cooking tutorial. So, magdadagdag pa po ako. I-click nyo ang videos. Ipili po ako dito, ito. At yung edit video. And then, i-click nyo yung lapis. At yung playlist select. So, ayan po. Nakalagay na po dyan ang cooking tutorial. So, i-click na lang natin yan. I-check na lang natin. New playlist. Click nyo. Yung pong title. Ita-type natin yung title. Ayan po. So, i-create na natin siya. I-click nyo. Ayan. And then, i-click nyo yung check. I-click nyo na po yung save. So, ito na po yung aking playlist. Please don't forget to like, share, comments, and subscribe, and hit the notification bell para po updated kayo sa aking mga susunod pang i-upload na mga video. Thank you for watching.